Engineer Bermeo graduated as an electrical engineer from West Negros College. He was the man behind the 18-year-old PhilPower Group and Marketing Corporation. PhilPower Group is a reliable provider of standby prime generator sets in the Philippines. It started as a small company in Bacolod City in 2004 with a start-up capital of 300,000 pesos borrowed by Rob from his relatives. Naging empleyado ko sa company na generating sa small business. Ang una naging friend ko, nagwa ko, research ako siya na business na ako nga ako. Okay. At ang company wala naman sila kasi sila ganito sa business. Yung nag-start nga simply. Nag-start nga ang upod ko, ipang recruit. Then almost all my employee ipang staff holder ko. Kaya nag-start. Stressful, number one, ari ka sa business nga ka-power, moving parts, damo problem, damo reklamo client, kaya start ka. Ang leverage mo, hindi ka muna kalaba na kaya mo i-handle ang mga bagay na hindi mo malabo. Pero through my friends and my old clients, part nag-help sa ako. Okay. Then my partners, then mga loyal ko nga mga upod. Sila tanan ang nag-combine bala. Ang stress mo nga nagyan, though 2 years, ka-recover ka, sige na. After 3 years, nag-start ko importation. That's why volume lang mo order. Dozen niya. So, na mga sikanan lang. Then, as of na wala na ako sikanan. All brand new na na. Then, ang akong lead na strong is the after sales. His company is engaged in sales and services of both brand new and slightly used generators. It's the one-stop solution for everyone's diesel generator needs. One thing that Rob is proud of is PhilPower's after-sales services that makes them different from the rest. Ikaw bilang mauna sa trend. Pag-start naman kami na sa trend niya, di seryoso naman na after-sales. Mostly na competitor is only trading lang. They want only to sell pero after-sales well alam mo serious. Apart naman yung serious naman. Maintenance. Maintenance. Nag-start kami sa dalong. Intindihan naman kung anong dalong. Para na kami pa magbalik kami sa dalong, hindi kami magka-problema. Then ang loyalty sa people. Ang secretary sa office is my employee. From a small company in Bacolod, PhilPower has grown into several branches in the country. Nag-start ko 4 personnel. As of now, I have 75. 7 branches. All of them are regular employees with commission. Though, once gina-enjoy mo lang business mo, wala mo gina-feel nga work rate. Ang pamilya mo yan, nag-aupo dyan sa kasi mong ubra. Anytime makapuli ka, maka-duty kaya adlaw na. Mostly nga, convert ka na sa 11 ka sa office. Number 1, hindi kailangan you have a big capital. Mga bagay nga hiligan mo dito. Try to take nga ikaw makauna sa market. Ikaw makauna sa trend. Kaya ikaw makauna lain na. Kag maayo nga serbisyo. Ada siya sa client. May mga problema nga gamay ko. Okay, mga isipan na